Magandang araw sa ating lahat, mga kapatid, anywhere in the world. We are now here live on our 15th online recollection. I am Anna Maria from the Lectures and Commentators Group of the Katolikong Pinoy sa Abu Dhabi, your host and moderator for this afternoon. Our 15th online recollection has the main theme, Gifted to Give, with the topic, Eucharist, Baptism, and Devotions, Gifts to be Shared in Foreign Lands. And this is still in line with the celebration of the 500 years of Christianity in the Philippines. Muli po, magandang araw sa ating lahat. We are streaming live via the following social media, Katolikong Pinoy sa Abu Dhabi FB page and YouTube, Mahal Ko ang Simbahang Katolika and Divine Mercy FB Live. And we are also being joined by various parishes of the St. Joseph's Cathedral Abu Dhabi, the host parish, St. John the Baptist Church in Ruwais, St. Mary's Church in Alain, St. Paul's Church in Mustafa, and of course some of our family members and friends from countries in the Philippines, in the Middle East, and around the world. And to begin with, let us all welcome our Vicar General of the Apostolic Vicariate of Southern Arabia for his opening prayer, Reverend Father Troy de los Santos, OFM Capuchin. Ayan. Father, ayan po. Ulit, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Amang mapagmahal, Amang mapagkalinga, may po'y natitipon upang muling makinig sa iyong mensahe sa pamamagitan ng pamamahayag ng aming minamahal na Obispo Mylo from the Philippines na nagbigay ng kanyang panahon, talino, karunungan sa aming taga Middle East. Isugupo ninyo ang inyong espiritu upang linisin hindi lamang ang aming isipan, ang aming mga pandinig, itsalat ang aming mga puso upang dumaloy sa amin yung pagpapala. Ganyan din po naman, gamitin po ninyo si Bishop Mylo na iyong instrumento upang makarating sa amin ang dapat makarating, madinig namin ang dapat naming marinig upang kami maging daan din ng biyaya at kami binayayaan na way kami magbigay din ng biyaya dito sa bahaging ito ng daigdig. Lord, subaybayan niyo po kami sa mga sandaling kami ay nasa recollection. Inaasahan po namin ang inyong pagpapala sa bawat isa po sa amin. Lahat ng ito ay samod dalangin namin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus na nabubuhay, nagahari, magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Thank you po, Father Troy. At yan, mga kapatid. Ito na po siya ang ating online preacher sa ating 15th online recollection. Napakaganda po ng profile ng ating online preacher. At tayo po ay very privileged once again na siya po ay excited and joyous like us. Kagaya nating lahat, excited pa rin tayo and very joyful na pinagbigyan tayo ng ating online preacher. Because napakaganda po ng kanyang profile and with the interest of time, of course, ito lang po ang maibabahagi ko sa inyo. Mga konti lang. Allow me to say this. Ang atin pong online preacher ay ipinanganak sa Manila noong October 23, 1962. At siya po ay naordinahan bilang pari noong Marso 24, 1990 sa Manila Cathedral. Gayun din po, si Pope John Paul II appointed him Bishop of San Jose
Nueva Ecija on February 12, 2005. His episcopal ordination took place 2 months later, and that was on April 13. He was installed as bishop on May 14, 2005. While on April 20, 2011, Pope Benedict XVI appointed him Bishop of Pasig, and he was installed on June 23, 2011 at the Immaculate Conception Cathedral in Pasig City. Kamakailan lang po, and that was on July 2021, he was elected as CBCP Vice President and will serve office on December 1, 2021. Mga kapatid, show your emoticons. Welcome emoticons sa ating online recollection preacher, Bishop Mylo Hubert Claudio Vergara. Magandang hapon po dyan, magandang gabi po dito, no? Ako po ay nagpapasalamat, no, kay Father Choi sa pamamagitan din ni Brother Romel sa inyong paanyaya po sa akin, no, sa ginta po ng pandemya. Ay eto po na meron pong pagkakataon para magbigay po ng konting pagbabahagi sa inyo, makatulong din po sa ating buhay espiritual, no. May ipi-play lang po ako, no, na katulad po ng background music nyo po kanina, na siguro napanood nyo na, pero magandang backdrop po sa pagbibigay po natin ng recollection, no. Ito po ay magandang preview ng pagdiriwang po natin ng 500 years celebration of Christianity in the Philippines. Panoorin po natin. Aming sarili
naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission, totally yours. We give ourselves faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. When the sun rises above the hills, shall the word and serve those who are in need. Pagkatapos po ng video ng yan, no, ito po yung magandang tignan na talagang pagnilayan po natin, lalo na sa buwang ito at sa mga susunod pa sigurong buwan. Naisip ko po ito, no, kasi ito pong Eucharist, Baptism at Devotions. Titignan po natin, lalo na sa kasaysayan po ng ating pananampalataya, ay matingkad po na talagang yan ay mga handog na ngayon ay binabahagi po natin sa iba't ibang parte po ng mundo. No? I'd like to use Matthew 10 verses 1 to 8 and you will understand why later on. Let's just do a rundown siguro ng gospel text, no? And it's a good springboard for our reflection. Then he summoned his 12 disciples and gave them authority over unclean spirits to drive them out and to cure every disease and every illness. The names of the 12 apostles are these: First Simon, called Peter, and his brother Andrew; James, the son of Zebedee, and his brother John; Philip and Bartholomew; Thomas and Matthew, the tax collector; James, the son of Alphaeus and Thaddeus.
Simon the Cananean, and Judas Iscariot, who betrayed him. Jesus sent out these 12 after instructing them thus, "Do not go into pagan territory or enter a Samaritan town. Go rather to the lost sheep of the house of Israel. As you go, make this proclamation, 'The kingdom of heaven is at hand.' Cure the sick, raise the dead, cleanse the lepers, drive out demons. Without cost you have received, without cost you are to give." Yan pong last line po natin, no? Diyan natin kinuha yung ating overarching soundbite, no? And word bite, phrase bite, gifted to give, no? Alam niyo, tignan po natin, ano? If you will paraphrase Matthew 10 verse 8, "It is clear that the gift you have received, give also as a gift." Sa totoo lang naman talaga, everything is gift, no? But you see, when you look at our giftedness, dapat maging maliwanag po sa atin na bagamat ito ay pinagkaloob sa atin, we are responsible and accountable to share our gifts. Kasi una, maganda nga pong principle yan of stewardship, yan po'y hindi atin. Yan po ay kaloob ng Diyos, at siguro ma-appreciate nyo, no? Dahil popular po yung kantang "Hiram sa Diyos." Hiram lang lahat sa Diyos, di ba? Hiram sa Diyos ang ating buhay, anuman ang namukadkad, anuman po ang nakikita po nating nagiging bunga ng buhay natin, simula po nung isilang po tayo, yan po ay mga handog pa rin galing sa Diyos, no? Kaya dapat po responsable po tayo dyan, no? At makikita natin, no, the responsibility entails also a certain accountability. Kasi sa Gospels nga po, makikita po natin, halimbawa yung parable of the talents, dadating talaga yung time, yung ipinagkaloob sa atin, itatanong, "Anong ginawa mo sa mga binigay kong handog sa iyo?" No? Now, since everything is gift, no, we should also understand that by sharing our gifts, we empower others with our gifts. No? So, maganda pong prinsipyo po ito, paninindigan, no? Kasi tignan po natin, no? Yung palang mga handog na pinagkaloob ng Diyos po sa atin, nagiging maliwanag kapag ating ibinahagi, nagkakaloob din po tayo. Ang nangyayari po dyan, binibigyan din po natin ng kapangyarihan o kalakasan yung iba para hindi lang maramdaman yung mga handog na binigay sa kanila ng Diyos, kundi yung mga kakayanan na kanilang pwedeng ibahagi sa iba. Ito nga po, no? "By empowering others, we enable them to discover their gifts and also share their gifts with others." Titignan po natin yan. Halimbawa, alam nyo, kabubukas lang ng klase po dito, lalo na yung ating mga Catholic schools, no? Yung mga public schools ay medyo madedelay pa ng konti, pero binigyan naman po tayo ng independence dito sa Pilipinas na yung mga Catholic schools, magbukas na ng first week of August. Doon na lang po sa halimbawa ng pagiging guro, di ba? Yan ay handog, no? Yung ikaw ay naging teacher, tapos pag nagtuturo ka sa mga estudyante, kumbagay yung iyong mga natutunan, nalaman sa iyong pagtuturo, kumbaga nagtatransfer ka ng gifts, may pinagkakaloob na gifts ka sa iba. Maganda kang makita yan, no? Yung mga teacher, ang fulfillment niyan ay ano, yung makita nila later on na yung mga tinuruan nila nagagamit yung kanilang natutunan sa paaralan, hindi lang para sa sarili, hindi lang para sa pamilya, hindi lang para sa kanilang mga profesyon o karera, kundi sa paglilingkod sa simbahan at pati sa iba't ibang
sektor ng bansa o kaya ng kung ano man ang tawag na ipinagkaloob po sa kanila, no? Kaya yan ang consolation, yan yung tinatawag na comfort ng mga teachers, no? Makita nila, oy nako, itong aking tinuro naging artista, naging mahusay na businessman, di ba? Itong aking tinuruan, no, nagpare, nagmadre, no? Yan po, no, yan ay isang magandang tignang halimbawa pag nakita natin yung mga gifts po natin na empowering. Kaya nga, empowerment is crucial, no? Why? When we empower others, they multiply our gifts and they multiply exponentially. Kaya ho magandang tignan ito kasi babalikan natin ang naganap 500 years ago at magugulantang tayo, hindi po ba talagang tayo ay nagpupurit, nagpapasalamat sa Diyos dahil after 500 years, eto, kitang-kita na po natin ang bunga ng ipinunlang pananampalataya sa atin, no? Maganda nga po, no, iko-quote ko lang itong pastoral statement ng CBCP, no? Para i-affirm itong sinabi ko po sa inyo kanina. And I quote, "We mark this 500th year of the coming to our shores of the Christian faith, and our commemoration of the event is an acknowledgement of this immense gift to our people and our land. We did not only receive the faith, but also allowed it to take root and grow in our Filipino culture throughout the years. With this gift of faith, we have become God's people, partakers of divine mysteries. We are grateful to God for this immense gift. We are not, however, the ultimate owners of this special gift. We are stewards." Sabi nga po, no, katiwala, tinugyanan, katalik of God's gift. So is there anything that we did not receive as gift? Each gift we receive is meant to be shared to one another. And so we are gifted to give. We must share the faith. No? Maganda nga pong i-highlight dito, no? Sipin nyo, pumunta yung mga banyaga sa ating mga isla noong 1521, no? At tayo po ay kanilang na-evangelize. We were gifted with that faith through the European missionaries. Bah, tignan nga naman natin ngayon. After 500 years in the journey, tayo naman po ang talagang all over the world, we are sharing the faith in different ways, no? Alam nyo, hindi po siguro maubos maisip ng Western states sa Europe, sa Amerika, na tayo na po ang nag-e-export ng mga missionaries, obispo, pare, madre at lay people, at kayo po mga overseas Filipino workers po natin kahit dyan po sa Middle East, klarong-klaro kayo po ay nagbabahagi ng inyong faith, no, sa inyong mumunting paraan. Kaya nga ito nga po, no, dito sa statement na to may hinighlight pa sa naganap nitong over a year na to. "Let us not be afraid to give freely and cheerfully even in times of crisis and difficulty like the COVID-19 pandemic that we are presently experiencing. Let us sustain the spirit of generosity that has spontaneously overflowed during this pandemic and has kept our communities in operation. We will look back with amazement and gratitude at these times, wondering how we got by even at the height of the lockdowns that we thought would seriously challenge the sustainability of our parishes." Alam nyo, last year, ano po, alam naman natin, no, caught aback po tayo dito po sa Pilipinas nung kasagsagan po ng pagtama ng COVID-19. Talagang standstill,
yung lockdown po talagang very strict. Yung COVID-19, alam po natin kung paano ang talagang nagawa no sa infection at mga namatay. Nag-a-adjust noon nung March ang mga doktor kung paano, mga ospital, no. Pero alam nyo, hindi po napigilan yung ating pagiging Katolikong Kristiyano. At hindi lang yun, no? Kahit peoples of other faiths, dito talaga it's very striking na yung COVID-19, totoo nakakahawa, milyon ang nai-infect, milyon ang namamatay, pero nakakahawa yung sharing of gifts. Nung nangyari nga po itong pandemya, mano nyo yung mga businessman po natin at hanggang ngayon, kanila pong sineshare yan, no? Bilyon ang inilabas para magbahagi ng mga gift checks o certificates na pambili ng mga ayuda o goods para sa mga poorest of the poor, sa mga laylayan. Pero alam nyo, maganda po dito, hindi lang naman sila eh. Kahit yung magkakapitbahayan, kahit po kayo dyan, no? Sigurado ako, in your own little way, among yourselves and even here, trying to help, no? Because you see that we cannot do this alone. There are many people in need. Meron nga isang kwento dito, no? Yung magkakapitbahay, hindi nag-uusap, no? At nagbabahagi ng konti nilang pagkain, nagtatanungan, may makakain ka pa ba? No? Kahit san latang sardinas, may maibabahagi ako sa iyo. Ito po, no, is really a manifestation of how much our own Christian faith is more contaminating compared to the COVID-19 pandemic, the virus itself, no? Alam nyo, mayroong isang pastoral exhortation na siguro magandang i-excerpt po natin para I go to the heart of the subject matter po natin, ng talagang main topic. Ito po, no? We look forward with gratitude and joy to March 16, 2021, the fifth centenary of the coming of Christianity to our beloved land. We remember with thanksgiving the first Mass celebrated on Libasawa Island on Easter Sunday, March 31, that same blessed year. And we remember the baptism of Raho Humabon, who was given his Christian name Carlos, and his wife Hara Amihan, who was baptized Juana in 1521. Our eyes gaze on the Santo Niño de Cebu, the oldest religious icon in the Philippines, gift of Ferdinand Magellan to the first Filipino Catholics that same year. Indeed, 2021 will be a year of great jubilee for the Church in the Philippines. Ito pong excerpt na ito, sinulat po ito noong 2012, nung hinahanda po ng Catholic Bishops Conference, no? Ito pong ating roadmap to 2021, kung saan nasaan tayo. Kaya nga nagkaroon po ng 9-year preparation. Mahaba po itong exhortation na ito. Kinuha ko lang po dalawang paragraph kasi diyan po makikita na meron po tayong 3 marks of Christianity in the Philippines. Yung unang mark po, no, the first mark is the celebration of the Eucharist in Limasawa on March 31, 1521. Nire-enact po yan noong March 31, no, sa Diocese po of Maasin, no. Kahit pandemic, gumawa po ng paraan, no? Kahit tignan nyo po yan sa social media, sa Facebook, no? Search engine nyo po yan. Kasi magandang tignan po, no? Na itong first mark na ito, the first gift I'd like to point out in the 3, is something that we have to really take to heart in terms of studying, reflecting, and living out. Maganda nga po, no? Sinabi nga po sa Catechism of the Catholic Church, no, that the Eucharist is the source and summit of Christian life. Sabi din po sa Catechism for Filipino Catholics, no, what the Eucharist is all about. It is the memorial of Christ's death and resurrection.
It is the sacrament of love. It is the sign of unity and bond of charity. The mind is filled with grace, and it is the Paschal banquet in which Christ is consumed. Kaya alam nyo, no, noong April 4, 2021, nag-lockdown nga po dito, no, matindi, no, Easter Sunday, no, kahit ngayon taong ito, nag-design pa rin po kahit nag-strict lockdown ng NCR na kahit papano talagang magkaroon ng simultaneous opening of the 500 years of Christianity in the Philippines sa lahat po ng katedral, sa lahat ng diocese sa Pilipinas, no? Nakakalungkot lang nga po dahil nga medyo nag-lockdown sa NCR kasi ibang mga probinsya noon, pwede po silang magkaroon ng public celebration kahit mga 10, 20 hanggang 30%. Pero nung April 4 po, dito po sa Metro Manila lalo, talagang inalaw lang po mga hanggang 10 people. Kaya talagang virtual lang po ng aming celebration. Pero hindi pa rin po napigilan kasi gusto nating makita yung kahalagahan ng Eucharistia, ng Banal na Misa, sa buhay pananampalataya ng bawat kanolikong Kristiyano. Alam nyo itong pandemic, no? Dahil nga ang nangyari, may mga pagbabawal pumunta sa simbahan at siguro naranasan nyo rin yan nung medyo nagsisimula ito at hindi pa maganda yung takbuhan ng vaccination, ay sarado po talaga yung ating mga churches. So, diyan naramdaman ng faithful yung kahalagahan ng misa. No? Alam nyo, meron pong isang matanda na, syempre, lalo na po dito, pag senior citizen ka, lalo na last year, kapag ikaw ay senior, eh, hindi ka talaga pwedeng lumabas sa bahay. Virtual lang. Meron pong isang sumulat sa akin na isang daily mass goer namin sa Immaculate Conception Cathedral sa Pasig, no? Nung binabasa ko, talaga napaluha ako. Kasi yung sulat po niya ay sabi niya, nag-a-attend po ako ng misa sa inyo online, no? Pero talaga nagdadasal po ako, kailan po kaya ako makakabalik sa simbahan? Meron ako isang karanasan, no? Dahil nga sarado yung pinto ng katedral namin, may isang senior citizen na nakabelo. Talagang nakaabang doon. Nagbabaka sakali na papapasukin namin. Pero alam nyo dito, ang mga parish churches, mga katedral, may mga nakabanday po na mga local government unit officers. At binabantayan talaga kung lalabag sa International Agency Task Force Regulation. Kasi dapat talagang patupad para yung health protocols ay masunod. Ramdam na ramdam ko po. No? Sabi ko, tingnan mo nga naman. No? Kung kailan nagka-pandemic, siguro nga yung pandemic naging karanasan para lalong ma-appreciate yung kawalan. No? Na, ma-appreciate yung Eucharistia dahil sa kawalan. Yan po ang naging sitwasyon. Nakakatanggap nga ako ng mga FB chat kahit di ko kilala sa aming diocese, no? Talagang pinuputakti ako. Bishop, kailan na ba? Kailan na ba kami po pwedeng magsimba talaga, no? Ganyan, no? Hindi ko na ho sinasagot kasi ay lalo hong magkakaroon ng talagang exchange na hindi ko naman po mararationalize given the strictures, no? Anyway, may kwento ko lang po ito. Ewan ko kilala niyo po ito. Ito po si Cardinal Francis Xavier Nguyen Van Thuan. Alam ko, venerable na po ito, no? Nung Saigon War, nung 1975, no? Siya po ay bishop sa Vietnam. Kinulong po siya, no? Kinulong siya, no? I think nakulong siya for 9 years, no? Sa isang Viet Cong na talagang facility. At nung kinulong siya, ang isang problema niya, syempre, obispo siya,
paano na, paano ako magmimisa? Di niya alam, di niya alam. Pero alam niyo, sa awa ng Diyos, merong nakagawa ng paraan mga parishioners niya. Una, syempre yung host, pinadala nila, tinignan naman, at naging klaro na wala namang threat ito dahil parang tinapay. Tapos sa isang flashlight, naglagay ng bote ng alak nung sinerch, tinignan, tinanong kung ano yun. Sabi nila ay medicine for the stomach. Tinikman naman nila, sabi nila hindi threat. So ang nangyari po, nagkaroon siya ng hostya tsaka ng alak. Siyempre may tubig naman siya doon, no? At sabi niya na memorize naman niya kahit sa Latin yung misa. Nakapag-misa po siya. Alam niyo, sabi niya, no, kinote ko po ito sa kanyang isang testimony na binahagi dun sa Roman Curia no, nagbigay po siya ng retreat sa mga Curia officials noong panahon ni St. John Paul II, dun siya yung Papa. I will never be able to express my great joy every day with 3 drops of wine and a drop of water in the palm of my hand. I would celebrate Mass. This was my altar and this was my cathedral. It was true medicine for soul and body. Each time I celebrated Mass, I had the opportunity to extend my hands and nail myself to the cross with Jesus, to drink with Him the bitter chalice. Sabi daw po dun sa prison cell, kinikwento niya, nung una siya nagmimisa, no? Yan talaga ang ginagamit niya, yung kanyang palad. Tapos, naging curious yung mga nasa paligid. May mga Katolikong nandun na intindihan yung ginagawa niya. Sumama! Kahit konting particles na ibigay po, nakapagbigay po, nakapag-distribute ng host. Alam niyo, may ibang mga non-Catholics, non-Christians, nakita yung ginawa niya, napaka-solemn, kahit ganun lang, na-convert. Pati yung mga Viet Cong guards, nakisama, na-convert din po. Sana po maging santo to, no, si Cardinal Francis Nguyen Van Thuan. Kahit sa isang sitwasyon na talagang parang walang pag-asa na makapagdiriwang ng Eucharistia, nakapagdiwang po siya ng misa. At yun ang nagbigay ng katatagan sa kanya para yung mga dinaanan niyang sakripisyo doon sa preso ay malampasan niya. You know, he was released, no, after those years, and that was when, after his release, he was sent to the Vatican and he became a cardinal, no? But we look at the testimony of how the gift of the Eucharist was something that even in a rigid, in a prison situation, was able to be shared with others. No? Alam nyo, maganda pong tignan, di ba? Ang celebration ng Eucharist across the globe. No? Yan po, no? Hindi po tayo napipigilan. Alam nyo, naging vice chair po ako ng Commission on Migrants and Itinerant Peoples, no, ng CBCP. Kasama ko po si Bishop Roberto Santos, si Bishop stood doon, no? At dahil dito sa work na ito for 6 years, marami na rin po akong mga naikot, no, sa iba't iba, hindi lang sa Europe, pati sa Japan, sa Middle East, nakapunta po, sinabi ko nga kay Father Troy, nakapunta rin ako ng Kuwait, no? Na-meet ko po yung bishop niyo diyan, no, si Bishop Hinder, nagkaroon ng activity po doon. Nakapunta din po ako sa Taiwan, no? Iba't ibang parts po, no? Alam nyo, I'm really touched though when I see how the Eucharist has been so alive in different parts of the world.
And I'm sure there, no, in your place, no. And that gives you strength. At alam nyo, meron akong mga karanasan na kapag nakakakita ako ng pagdiriwang ng Eucharistia at nakikita ko hindi lang Pilipino ang nag-a-attend, kundi foreigners, sabi ko, eto na yung gifted to give na sinasabi. There are people of different race, of different color, of different nationality who have become recipients of the Eucharist that we are sharing wherever we are. And how they have also found their faith and how they have experienced the Lord in the Eucharistic celebration through us. Tapos ito po, no, the second mark of Christianity. Nakalagay po yan sa excerpt dun sa CBCP exhortation. The first baptism in the community of Humabon was named Carlos, and Amihan, who was named Juana. Maganda nga pong tignan, no? Dahil yun sa first ano natin, ancestors natin, nagkaroon po ng baptisms, no? It's good to understand this second gift. The Catholic, the Catechism for Filipino Catholics, no, highlights this. Sabi nga, the core of baptism is new life in Christ. It is a sharing in Christ, a radical change of allegiance to Christ. It is a new birth, a birth unto hope, which draws its life from the resurrection of Jesus. Christ from the dead, a birth to an imperishable inheritance. Alam nyo, nung tayo po'y binyagan, no, siyempre hindi po natin matandaan kung ano mga naganap, mga baby pa po tayo. Pero siguro ngayon po, no, nag-aanak po tayo sa binyag, do, meron tayong mga service sa mga parish churches natin kahit saan. Yung biyaya ng baptism, no, ay yung biyaya ba, the grace of becoming a child of God, becoming children of God. Kaya, hindi lang tayo tao. Ang tinanggap po natin ay yung handog na katauhan na maging anak ng Diyos. At hindi lang anak ng Diyos, dahil dyan, tayo ay naging kasapi ng simbahan. No? Kaya, sharing this new life in Christ, no, makes us also incorporated into the church. Kaya mapapansin ninyo, kayo po, mga active servants po kayo, ano tawagan nyo po sa mga parishes, di ba? Brother, sister, kuya, ate. Kasi dito natin makikita that because of baptism, we now belong to God's family. But I'd like to even move further. In the rite of baptism, what did we receive? The triple function. The function to become a priest, prophet, and king. Ito nga po yung tinatawag natin na three roles, no, na naihandog po sa atin ng pagiging binyagan. Magandang itanong, no? Ang problema kalimitan sa mga nabibinyagang Pilipino, sasabihin nila sila'y Katoliko sarado pero doble kandado, no? Ang tawag po doon ay Katoliko lamang sa pangalan. Yung nominal Catholics, yung nominal Catholics nga, nangyayari, nagiging ano sila. Sila din yung tinatawag na mga seasonal Catholics. Kasi pupunta lang yan sa simbahan kapag ikakasal, kapag bibinyagan, KBL nga, at pag ililibing na. Pero minsan naman, no, pupunta sila pag birthday nila, pag Pasko. Pero magandang itanong, ito ba yung pagiging binyaga nating Katoliko? Because the point of becoming baptized is that we live up to our identity as baptized. No? And it's not just you show a baptismal certificate. It is living your priesthood, your prophetic role, and your kingly function. Kaya nga, alimbawa, paano ba tayo nagiging
priest sa worship. No? Kung devout po tayo, kung pinapakita po natin sa pagdiriwang natin ng misa, no? Paano tayo nagiging binyagan given our prophetic role if we stand for the truth? Naku, lalo na po kayo dyan. Mas mahirap, no? Kayo po ay nasa foreign land, nasa Middle East. Alam po nyo na yung inyong pagiging katoliko, no? Ay lalong susubukan. Dahil medyo sabihin na natin nakakapag-worship po kayo, pero dahil nasa isang Muslim country, medyo limited din at medyo restricted. So diyan masusubukan, no? How you live up to becoming a prophet even given those conditions. And then of course yung kingly service, no? Kasi yung the Lord is a king not put up in a pedestal but a king who shows clearly that he lived up to the mission given to him by the Father, no? He suffered, he dies and rose again for us, no? Kaya it is a servanthood that led to victimhood, to sacrifice, participating in nakasulat po diyan, di ba? Yung Paschal mystery of Christ, no? Alam niyo, meron po tayong mga icons, no, of who lived up to their baptismal identity. Yan po. This coming September 28, the first Filipino Saint Martyr, Filipino layperson who lived his baptismal identity, San Lorenzo Ruiz de Manila. Diba sabi po niya, I shall die for God and for Him I will give many thousands of lives if I had them. Alam niyo naman po ang kwento ni San Lorenzo Ruiz de Manila, no? Hindi ko na po i-amplify yan, pero you know what I mean. And of course, our second Filipino saint, no? San Pedro Calungsod of the Visayas, no? Sabi nga po ni ano ni Pope Benedict the 16th, no, nung canonization ni Pedro Calungsod. Pedro displayed deep faith and charity and continued to catechize his many converts, giving witness to Christ by a life of purity and dedication to the gospel. Uppermost was his desire to win souls for Christ, and this made him resolute in accepting martyrdom. May the example and courageous witness of Pedro Calungsod inspire the dear people of the Philippines to announce the kingdom bravely and to win souls for God. Alam naman po natin, no, si San Pedro Calungsod, kasama niya yung Jesuit priest, si San Diego Vitores, no? At sila nga po, no, ay merong mission noon dyan po sa mga islands sa Guam. At ang nangyari nga po, no, doon sila nagkaroon ng encuentro sa kanilang misyon dahil nagalit yung chieftain doon, no, dahil sa mga intriga. And they were killed, they were speared, no. Living baptism, living up to that baptism. At tingnan po natin, 'di ba? Kita niyo nung pandemya, no? Kahit papaano kitang-kita yan, no, sa inyo, no, how given the pandemic, meron pa rin sharing of food for everyone. And I'm sure you have countless stories on how you lived up to your identity by showing your Christian faith, no, in helping people, in being charitable to people. Because this extends even beyond what you do when you serve your parish, no? Amidst this pandemic crisis, no? Kaya, no? Kaya hindi lang talaga tayo katoliko sa pangalan, kundi katoliko sa gawa. Sa kaibuturan ng ating kalooban, puso, nandoon yung pagnanasa na tumulong sa ating kapwa. At yun ang pagiging binyagan, no? It is something that is lived, no? Let me go now to the third, the final mark. And this is the image of the Santo Niño that was given, no? And I talked about the Eucharist and baptism
Now I talk about devotions, no? Kasi nga po magandang tignan ito, no? Sabi nga po ng isang Agustinian, the Santo Niño occupies a special place in the heart of every Filipino family because of his innocence and humility. The image of Santo Niño par excellence because when Jesus the Son of God took on human flesh, we have seen him, we have contemplated him, we have touched him. Marami po tayong debosyon, no? Hindi lang sa Santo Niño, sa pagdadasal po ng Rosario, sa ating mahal na ina, pati sa iba't ibang santo. Sigurado po ako, kayo po may mga nobina sa edad ng laging saklolo, no? At magandang makita, ito palang debosyon ay handog din ng Diyos. 500 years na ipinagkaloob sa atin at ito po ay namunga na. At kitang-kita na natin na naibabahagi sa iba't ibang karanasan po natin, saan man tayo naroroon. No? I do not know if you recall this image noong 2011, nagkaroon po yata no, ng matinding typhoon Haiyan, no, yung Yolanda. Tingnan niyo po ang mga hawak-hawak ng mga nasalanta no, sa Tacloban, no, sa Visayas. No? Dala-dala nila yung kanilang mga imahe ng Santo Niño, mahal na poong Nazareno, at kung ano-ano pa. Simple people, simple faith. Pwede siguro meron silang ibang dalhin pero iyan ang kanilang pinanghawakang yaman. Yan ang niligtas nila sa gitna ng matinding dilubyo. I'd like to point this out. No? You know, new research finds really no, that people become more religious when hit by natural disasters. They're more likely to rank themselves as a religious person, find comfort in God, and to state that God is important in their lives. This increase in average religiosity occurs on all continents for people belonging to all major religions, income groups, and from all educational backgrounds. No? Kaya sinasabi po dito, natural disasters make people more religious. No? Kaya nga, human nature prods us to ask help during times of natural calamities and even at this critical period of the pandemic. Since time immemorial, the church has urged us to use popular devotions and beg God for help during typhoons, earthquakes, volcanic eruptions, and even this COVID-19 pandemic. Alam nyo, dahil nga stay home no, dito, siguro nung kasagsagan po, nagkaroon po ng ganyang karanasan, mapapansin ninyo no, na lalo pong nagsimula po tayong magdasal ng rosaryo, may mumunting altar tayo sa bahay, kung sino man ang santo at santa natin doon, itong Santo Niño, tayo po ay naninikluhod para matapos na itong pandemya. No? But this is who we are as Filipinos. And I'm sure you are there, you have actually found strength in our popular religiosity, in our popular devotions, no. Magamit ko lang po ito, no. Alam niyo dun sa directory on popular piety, sinasabi po sa number 218, in activating his plan of salvation, God in his sapient providence assigned to Joseph of Nazareth, the just man and spouse of Virgin Mary, a particularly important mission, legally to insert Jesus Christ into the line of David, from whom, according to the prophets, the Messiah would be born and to act as his father and guardian. No? Kaya ako po kinote yan kasi ngayon po ay year of St. Joseph, di ba, dineclare ni Pope Francis, no? At magandang tignan yung mga icons si St. Joseph. Ito, isang kwento ko lang po ito at mabigyan ng pagninilay. Kahit yung mga imahen, icon, may mga symbol po yan, no?
na i-share po ng isang obispo sa Cebu. Halimbawa po yung lily, may nakikita natin sa image. Flower po yan, no? Lily means the blossoming of hope. Naalala nyo nung sa Genesis, nagkaroon po ng great flood, no? Ang sign kay Noah, no? Na tapos na yung calamity, yung flood, eh merong ibon, may dove yata, na merong sa kanyang beak, merong flower, no? So, magandang tignan, no? Kay St. Joseph, pag nagdadasal po tayo, pag nakikita po natin, we can contemplate on the lily to give us hope. And we know that even though this pandemic crisis continues to linger, we must not lose hope. Matatapos din po ito. And then, isa din po yung toolbox. Yan, St. Joseph the Worker, no? Kasi di ba ang isang carpenter, ang kanyang karakteristik ay siya ay gagawa ng paraan para tiyagain yung kanyang craft, yung kanyang minamartilyo, nilalagari, yung kanyang gagawin. So that is a mark also of resiliency. Kaya pag may devotion tayo kay Joseph the Worker, pwede po rin nating dulog sa kanya, St. Joseph, baka bigyan mo pa akong kami ng konting perseverance na medyo sa gitna ng dinadaanan namin, anumang problema, we can remain resilient na hindi kami agad bumigay o mag-give up. And then the third, yan po, no? That image of carrying Jesus. Maganda po yan, no? Kasi it means accompaniment and guidance. This is St. Joseph na po, di ba? Hindi naman niya iniwanan yung pinapalaki niyang baby Jesus na naging child Jesus, no? Na naging boy Jesus. Paghawak niya si Jesus, no? Parang sinasabi niya na una, huwag kang mag-alala, kasama mo ako, nandito ako, tatay mo ako. Parang si San Jose din, yung kanyang pagiging foster father, pag dumulog tayo sa kanya, yung devotion natin sa kanya, pwedeng magpatatagpo sa ating kalooban. Alam niyo ba, meron ako isang karanasan, yung isang pari ko po na COVID, no? Eh, nagte-33 days kami ng preparation for consecration kay St. Joseph, no? Tinext ko lahat ang aking pari na magdasal kay St. Joseph. Tapos tinext ko yung pari ko na nandun sa ICU, nasa critical condition. Sabi ko, manalangin lang tayo kay St. Joseph. No? Araw-araw yan, no? Nagtetext ako. Sabi ko, si St. Joseph, hindi tayo pababayaan. At alam nyo, no? Nakaahon siya after 10 days, gumaling siya. Sa awa ng Diyos, yung critical condition naman, hindi siya umabot dun sa ma-intubate siya. Pero kasi may matinding comorbidity siya na diabetes, kaya nag-aalala kami. Pero sa awa naman ng Diyos, sa tulong din ni St. Joseph, nakalampas po siya, nakaalpas. No? Active na po siya, magaling na po. No? So, you look at the expressions of faith through devotions, even away from our homeland. Di ba yan, no? May simbang gabi tayo. Kayo, meron dyan, no? Alam ko, libo-libo po nag-a-attend dyan sa inyo. No? May Flores de Mayo din. Alam nyo, nanandun ako sa ano, sa LA one time, no? Na-tiempo ako ng May doon. Ako, inimbita ako sa katedral doon para sa Santa Cruzan, no? No? Tapos sa Rome, one time, bumisita ako. Sabi, Bishop, pwede ka bang mag-miss at sumama sa amin para sa aming ano, piyesta ng Our Lady of Peña Francia. So, yung mga devotions po. So anyway, sinabi ko lang po yan, no, para makita po natin, eh, no, we have three gifts to be shared. The Eucharist, Baptism, and Devotions. No? Palagi natin narinig, gifted to give. So what are those gifts? Ayan po. There are more, but I'd like to highlight that from what we called coming from the CBCP statements and exhortation.
ganda po ng sinabi ni Pope Francis noong March 14. Di ba? Ewan ko kung nakapag-attend po kayo ng online. Di ba siya yung nagmisa kasama si Cardinal Tagle? Ang ganda nga po, ano sabi niya, no? 500 years have passed since the Christian message first arrived in the Philippines. You received the good news that God so loved us, He gave His Son, and this joy is evident in your people. We see it in your eyes, on your faces, in your songs, and in your prayers. No? Sabi po yan ni Pope Francis. No? Very inspiring po. No? Kaya nga, it is a testimony at ina-address nga po niya sa mga overseas Filipino workers natin, hindi lang sa Italy no nagmisa po siya doon, kundi all over the world. No? Mga questions lang po for reflection and prayer. No? Baka maibaon nyo lang po. You can pray over this, no? Not only now, but as we spend time in prayer at home or in the churches. What can I consider as a special gift, grace of being a Catholic Christian that has strengthened my faith in God? As a Christian, how can I share this gift or gifts to my family and community? What should I be grateful to God for as I celebrate the 500th anniversary of Christianity in the Philippines during this time of pandemic? To summarize, what am I really gifted to give? So you can take a snapshot of those questions, no? Perhaps in your cell groups, no? Communities, families, baka pwede po kayong magkaroon ng sharing para ma-crystallize po natin, no? Maging specific po tayo tungkol nga po dito sa tatlong binahagi ko pong mga kaloob ng Diyos na ating naibabahagi na po ngayon. No? Okay po, no? So, isa stop share ko na po ito at pwede na po tayong pumunta sa Q&A or open forum. Ayan. Thank you so much po, Bishop Mylo. Parang nawala po yata ang mga questions. Kasi mas nag-reflect kami dun sa questions nila. Nakapag-isip ang mga tao. Nawala ang mga questions namin. Ayan. Kasi nga naman, what am I? Ano yung question niyo, Bishop? What am I gifted to be? Yun nga ho. Tama po yun. Kasi ano ba yung mga special gift, grace na binigay sa atin ng Panginoon? Ano yung dapat kong i-share sa family community ko? No, maganda po yung makita. Okay. Ayan. Mga kapatid, hinihintay ko po ang inyong mga katanungan. Although meron po ditong dalawang katanungan na na-receive din ako. Unahin ko po ito, Bishop. Sige po. Yun po ba daw pag-awit? So may mga, siguro po ang ibig niyang sabihin ay mga songs of praises, ganyan. Yes. Ito po ba ay pwede rin ma-consider na devotion habang tayo ay, siguro po ang question ay habang nag-devote sa, for example, kay Papa Pio, at may mga kanta rin. Ito po ba ay part parcel? Yeah. Maganda po yung tanong nyo yan, ha? Alam nyo, bukas po ay Memorial of St. Augustine, no? Of Hippo. Siya po nagsabi, no? He who sings praise twice. Ha? Si St. Augustine po yan, no? Ngayon po ay dito nga, Memorial ni St. Monica, yung nanay niya. Sana makita po natin na hindi naman po tayo nalilimitahan, no, sa ating pagpapahayag ng ating pananampalataya. So it becomes clear, you know, when you sing, no, when you sing at mass, you're actually praying. When you sing during prayer meetings, you're actually praying, no? Even when you're alone and you feel like singing, you're before an altar or you are in a situation of prayer and you're singing, you know, that's a form of expression to the Lord, no? So okay po yun. Ayan, thank you po, Bishop. Ito po ang susunod na katanungan. Paano po yung mga bigay po ng mga politiko or kahit sino na mayroong hidden agenda? Ano po ang inyong opinion sa mga ganito? Ano po yung bigay na ano po?
Bigay na ano po? Siguro po, kung sino man po ang nagtanong nito, medyo pakisagot niyo po yung tinatanong. Tulong daw po, tulong. Ayan. Siguro kasi po, yung mga, ganito po yun, no? Lahat po ng tao ay gumagawa ng paraan sa kanilang karanasan, no? Na sila po ay may inaambag. Ang problema siguro, ang pinanggagalingan siguro po ng tanong ninyo ay yung kung may kulay yung pagtulong ng mga politiko, hindi po ba? No? Yan, kalimitan ng siguro tanong. Ang ano doon ay, how do we treat that? Well, first and foremost, tignan niyo si Pope Francis, di ba? Nung simula ng kanyang papacy, isa sa mga lumabas nung tinatanong siya about gays and lesbians, who are we to judge? Kanya? So, ang hirap lang po, no, dahil nga meron na agad tayong prejudice, kunyari may magbigay na politiko, pwedeng i-interpret natin na ito ay binibigay niya para sa isang pagkampanya, pagpabor sa kanya. Marami tayong pwedeng interpretasyon doon, no? Sa akin, ang dapat tignan ay yung mismong politiko, bigyan natin ng benefit of the doubt. Hindi naman tayo humihingi sa kanya, di ba? Siya yung nagbibigay. So, kung siya yung nagbibigay, kung ang naging issue na ngayon, problema, kung yun ay may bahid ng, alam mo na, ill will, di ba? Ang magandang tignan ay tayo, hayaan natin, no? Hayaan nating bigyan siya ng benefit of the doubt. Kasi lalo na dito sa Pilipinas, hindi po nawawala yan. May mga politiko nagsisimba, tumutulong sa simbahan, tumutulong sa mga barangay. Ano gagawin mo? Diba? Ganun ho, no? Ayan. Yun pong nag-question. I hope, sumagot naman po siya. Opo, na-grasp na po niya ang ating pinag-uusapan at ang inyong diniscuss, Bishop. Thank you po. Ayan. Ito po isang katanungan pa, Bishop. Bakit po na inalaw ni God na mangyari ang pandemic? Ayan. Well, alam nyo, hindi po natin alam kung ano ang talagang malaking grand plan of God, no? Pero ito po yan, no? Mahirap magbigay ng something simplistic about explaining philosophy and theology about what happens to us and all this suffering. Pero magandang tingnan to. Nung nilikha po tayo ng Diyos, nung nilikha niya ang mundo, kasama sa paglikha niya yung free will. Diba? Ibig sabihin, hindi naman po tayo robot. Yun nga, misteryo ng lahat eh, no? Kasi alam na ng Diyos kung anong simula, alam din niya ang dulo. Pero kahit alam niya lahat yan, kaya misteryoso, hahayaan niyang kumilos ang tao at ang mundo at hindi niya ipipilit ang sarili niya. Okay ho, no? Siguro para maintindihan natin. Ngayon, so nangyari po itong pandemic, no? Eh siguro, parang kwento din po yung tanong, bakit may mga bagyo? Ba't may mga earthquake? Diba? Bakit may mga sakit ang tao? Kumbaga, yung question about COVID-19, kung bakit pinayagan ng Diyos, ganyan din sa inyong kwento. Bakit pinapayagan ba ng Diyos na mangyari yung nagaganap ngayon sa Afghanistan? At ilang daang libo ang displaced na Afghans, di ba? At yung Taliban, ganoon, no? At paano tayo? No? So, ang sagot po dyan ay kalimitan, no? Una, talagang OGK, only God knows. Di ba? Pero dapat tignan natin, huwag po nating isisi sa Diyos. Dapat tignan natin na kalimitan yung nagaganap sa pang-araw-araw, meron ding free willing decision ng bawat tao na hindi naman niya
na nagmumula sa kanya, at dahil diyan sa ganyang karanasan, maraming namumungat, namumulaklak na sitwasyon na maaaring negatibo, hindi naman lahat positibo. Okay po? Ganun po yun. Ayan. Thank you po, Bishop. Ah, hindi na po ito question. Tinatanong lang po niya na. Sinabi lang po niya. The same person who asked about this, about politics, ay sana daw po makabisita kayo dito sa Abu Dhabi. Ayan. Ito po ang ating last question. Bishop, yung pong pagre-read ng Bible, ito po ba ay kinoconsider rin as one of a devotion? Yeah, it's something that can be done devotedly, no? Because there are those who read the Bible to study the Bible. That's part of it, di ba? Pero there are those who when they go through a contemplative reading of the Bible, they do it as a form of prayer. So you do it devotedly. So okay po yun, no? So maraming paraan at maigi nga po, no? Devoted din yung ating relationship sa Word of God. Kasi it is not like an academic endeavor or something to be used intellectually lang. That's part of it, a very important part of it. Yan nga ho, titignan ho natin yung history. Sigurado alam ni Father Troyan sa aming pag-aaral ng history of the church, sa theology. Ganyan naman po talaga ang nangyari nun eh, no? May mga shifts and may swings ang pendulum. Kaya ang nangyari, ang Bible, ang nakakaalam lang po niyan yung mga dalubhasa, no? Pero dahil nga sa mga renewal of the church, nakita, hindi naman pwede puro dalubhasa lang ang nakakaalam. Kaya na-translate na po sa vernacular. So mapapansin nyo, dati Latin lang, o ngayon, may English, di ba? May iba-ibang languages, foreign languages. Pumunta ka sa Pilipinas, meron na tayong nasa Cebuano, may sa Ilocano. Nakita nyo, no? Pati yung ating mga dalubhasa sa Bible, tinatranslate sa mga dialect natin para maging accessible. Hindi lang para pag-aralan, no, ng kahit sinong tao, kung sino mang nandun sa kanyang lugar, kundi para din po ito ay magamit sa pagdarasal. Ayan. Thank you so much po, Bishop. Maraming salamat po sa inyong pagsagot sa mga katanungan ng ating mga nakikinig. At ngayon naman po, as we move on, ay hingan po natin ng words of thanks si Father Troy. Maraming salamat, Bishop, sa ang abis sa mga kapatid na nakikinig, ng mga laiko. Ang obispo po, nasa kanya yung completion, perfection ng priesthood. Pag obispo ka, kumpleto niya yung pagiging pare. Ako pare, kalhati lang yung akin. Kay Bishop, nasa kanya lahat yung binigay na biyaya ng Diyos na binabahagi niya sa atin. Kaya, Bishop, maraming salamat. At nakita namin na kami pa lang nandito sa ibang lugar ay sa pamamagitan ng aming ginagawa na hindi namin alam din, kami pa rin nagbabahagi na rin. Sinabahagi na na kami sa aming munting nakakayanan, sa aming maliliit na expressions of our faith, no? Ay nagiging instrumento din kami. Maganda yung kinuot mo yung sinabi ni Pope Francis noong March 14 ba yun, Bishop? Yeah, March 14. Nakakataba ng puso. Sabi niya, nakikita sa ating mga mata, sa ating mga ngiti, sa ating kanta. Nakita. Thank you very much, Bishop. Thank you so much, Father Troy. At this point naman po, Bishop, stay put ka lang muna. Papasalamatan din po natin ang ating mga kapatid, brothers and sisters in Christ from all over the globe kung saan man po kayo narinig ngayon.
Lahat po ng ating participants, listeners, and viewers, maraming salamat po for joining us on this 15th online recollection. At gusto ko rin pong i-mention ang ating mga kapatid from St. Joseph's Cathedral, Abu Dhabi, our host parish, St. John the Baptist Church in Ruwais, St. Mary's Church in Alain, St. Paul's Church Musafa, at sa lahat po ng ating mga family members and friends sa iba't ibang lugar. Dahil po sa inyo, kami po ay patuloy na magsasagawa ng online recollection. At maraming salamat din po kay Brother Romel. Siya po isang malaking instrumento sa lagi kaming nagkakaroon ng ganitong occasion online. Brother Romel is making all matters possible in any way he can. Thank you, Brother Romel. And also, we would like to thank the following for airing this online recollection to their respective social media platform. Ang Katolikong Pinoy sa Abu Dhabi, FB page and YouTube. Mahal ko ang Simbahang Katolika and Divine Mercy, FB Live. Maraming salamat po sa inyo because yung pag-i-air nyo po provides an opportunity for more people to join and listen to our online preacher, lalo na po ngayong araw na ito from Bishop Mylo, because ngayon po ay naunawaan namin mas malalim ang aming mission at nakapag-isip kami kung ano pa nga ba ang mga gifts na dapat namin ipamahagi. At pinasasalamatan din po namin yung mga nagbahagi ng pagmamahal nila kay Bishop Mylo, mga tao at grupo na laging sumusuporta sa aming monthly subscription ng Zoom. Ay, marami pong salamat sa inyong lahat. You are really gifted to give in terms of these matters. And of course, dahil po sa inyo, Father Troy, kaming lahat ng mga Katolikong Pinoy sa Abu Dhabi ay nagagalak at natutuwa because you strengthen us and give us your continuous love and guidance and support. Maraming salamat po, Father Troy. Patuloy kang laging bigyan ng Panginoon ng kalakasan. And of course, to our online recollection preacher, Bishop Mylo, on behalf of the Katolikong Pinoy sa Abu Dhabi, my heartfelt appreciation and gratitude. At ngayon po ay aming ipapakita sa iyo ang aming electronic certificate na aming igagawat. St. Joseph's Cathedral, Abu Dhabi, United Arab Emirates, in cooperation with the Katolikong Pinoy sa Abu Dhabi, presents this certificate of appreciation to Most Reverend Mylo Hubert Claudio Vergara as a resource speaker during the online recollection with the theme Gifted to Give. The clergy and parishioners of St. Joseph's Cathedral, Abu Dhabi, St. Paul's Church, Musafa, St. Mary's Church, Alain, and St. John the Baptist Church, Ruwais, offer to God prayers and thanksgiving for his wisdom and faithful service in God's work, given this 27th August 2021 at St. Joseph's Cathedral, Abu Dhabi, United Arab Emirates. Signed, Father Troy S. De Los Santos, OFM Capuchin, Vicar General of the Apostolic Vicariate of Saudi Arabia, and Brother Rommel Pangilinan, our online recollection coordinator, Katolikong Pinoy sa Abu Dhabi. Maraming salamat po, Bishop Mylo. And of course, mga kapatid, picture taking na. Smile, smile na ang inyong mga camera. Open na kayo. Okay, smile. Okay. Page one. Okay, standby. Napakarami. Okay, next page, smile. Next. Okay, smile. Standby po. Next, number three. Open po yung camera. Standby po. Okay. Next, last three. Okay po, standby. Six page po. Bear with me. Okay, yung iba po, open yung camera. Thank you. Okay, last. Okay, thank you so much po.
Ayan. Thank you, Brother Rommel. Bishop, baka meron po kayong gustong i-advertise o i-announce. Pwede na po. Anything po you would like us to know or baka may mapapanood po, anything? Wala naman po. Regular naman po yung aming page, no, sa Diocese of Pasig, no. So, kalimitan po, meron po kaming mga programs po doon. Katulad po, bukas, meron po kaming, ang tawag po namin ay episode po yan every month. Meron po kaming K-Heart, Pusuan si Kristo, no? Kasi bukas po ang feature naman namin mga pari, no? Nung isang K-Heart namin, dahil nagtatanong kayo ng politiko, ang aming finiture si Tita Vilma Santos. Si Vilma Santos ay tita ko po yan, no? Tita ko po, wow. No? So buti pinaunlakan po niya ako noong February kasi nakiusap ako sa kanya, no, kung po pwedeng ma-interview ko siya sa Zoom, no? At pinalad naman ako kasi halos pinalaki din ako niyan, eh, no, nung yung kasing nanay ni Tita Vilma tsaka nanay ng father ko magkapatid, no? Uh-huh. So kahit pa paano nagkaroon. So may series po kami niya nung paano, simula po nung January. So baka tignan niyo po. Tapos nandiyan din po yung mga masses din po namin. Usually ang mass ko po sa cathedral ay 10 a.m. Philippine time every Sunday, no? 10 a.m. po, no? So at that time ay ano pa, medyo tulog pa yata kayo noon kasi 10 a.m. di minus 4 di ano po, 6 o'clock ano? Mga 6 okay. O'clock pa dyan, no? 6 in the morning. Oo, masyado maaga ho. Anyway, nandun naman po sa social media. Yun lang ho. Ito no? Pong mas na ito, Father, I think Sunday, Saturday? Sunday po, 10 a.m. Sunday po. Sunday po. Oh, yan, regular ayan. Po yan. Pero meron tapos, kami. Yeah. Opo, sige po. Ayun nga, tapos may mga regular din po kaming mga masses sa cathedral po. So, active po kami sa social media sa iba't iba pong ano. Katulad bukas, piyesta po ng St. Augustine pero sa isang parokya. Hanggang ngayon, lockdown pa po kami dito kaya medyo hindi po kami makapilos talagang. Allowed lang po ng 10 people sa NCR. No? Ngayon po, ang naitala po ngayon na infections po, nasa 17,000 kami today lang. Eh, no? Infections po yan. No? Sa, kaya medyo matindi po yung ano, yung naging epekto ng Delta variant. In fact, may kilala siguro ito ni Father Troy, yung manager ng Radio Veritas na nasa CBCP si Melo Acuña. Kilala yun ni Father Troy, kamamatay lang kaninang madaling araw. So si Melo Acuña, when I was president of Radio Veritas Global, siya po ang aking station manager, no? So, ka-text ko lang siya noong Lunes. Tapos biglang na-hospital noong Tuesday, Wednesday. Tapos namatay po kaninang madaling araw. No? Matindi po talaga yung epekto ng COVID. So, mag-iingat po tayo. Yun lang po. Maraming salamat po, Bishop. At kayo rin po ay mag-iingat dyan. Mga kapatid, this recollection opens our hearts and minds to know God more. At saka po yung mga gifts na binigay niya sa atin. Kagaya po ng nasabi at naturan, ngayon po ang pinaka-importanteng panahon para mag-share tayo in whatever way we can. Let us not forget these gifts are vital to the completion of our mission, to be bearers of love, faith, and hope, transforming us to be better people. We learn by doing and we lead by example in a very simple way. And for earmark lang po, mga kapatid, on your calendar, our next online recollection will be on 24th September. At gayon din po, inyo pong ibahagi sa inyong mga nasasakupan, mga kaibigan, na every night po, except Friday and Sunday, we have our nightly rosary novena. Pwede po silang mag-join sa atin. Mga kapatid, let us now join ourselves together as we will be bestowed with His final prayer and blessing. Let us all again welcome Bishop Mylo Hubert Claudio Vergara. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
pinakamamahal naming Panginoon, tunay ngang kami nagpupuri at nagpapasalamat sa lahat ng biyayang pinagkaloob mo sa amin, sa amin pong mga nag-attend ng recollection ngayong hapong ito, sampu ng kanilang mga pamilya, hindi lang sa Middle East, kung saan sila naroon, sa Abu Dhabi, kundi pati na rito sa Pilipinas. Inihiling po namin, tinataas namin na sila po ay pagkalooban mo ng biyaya, ng kalusugan, ng kanilang physical, emotional, spiritual na katauhan. Harinawa po, no, sila ay pangalagaan mo sa lahat ng larangan at aspeto. Lahat po din sila ay may mga dinadaanan kahit papano, may mga dinadamdam, may mga dinididib, mayroong mga karanasang problema. Hipuin mo ang kanilang mga puso at patatagin mo ang kanilang pagharap sa mga pagsubok ng buhay. Pinakamamahal namin, Panginoon, harinawa po sa iyong tulong at awa sa pamamagitan din ng kanilang mga kaloob na ginagamit at binabahagi ang Eucharistia, ang kanilang pagiging binyaga ng mga debosyon, ang iyong pagmamahal ay maiparamdam at ibahagi kung sino man ang kanilang makakasalamuha sa buhay. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparanong sa una-una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggang. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. At pagpalaing kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, at Anak, at Espiritu Santo. Amen. Thank you po, Bishop Mylo. Mga kapatid, unmute na. Okay, you can unmute your mic and say hello. Say hello and hi. Hello, hi. Thank you very much, Bishop Mylo. And hi, Tumani. Salamat po, Bishop. Salamat po. Lahi palang artista si Bishop. Unmute. Yan, okay. Di hulahi. Salamat po, Bishop. Thank you po.